Nagabi po sa inyo lahat. Ako pong yung na si Pastor Joshua Olivares from the Christ-Centered Worship Church dito po sa Winnipeg, Manitoba. At ako po ay nagagalag dahil muli po tayo nagkasama-sama dito po sa programa, Ang Buhay na Nakay Kristo. Sa ating pag-aaralan po nitong gabi, ipagpapatuloy po natin ating pag-aaral dito po sa kat ng Juan, Kapitulo 6, at simulan po natin ating pag-aaral at pagbabasa dito po sa versikulo 12 of John chapter 6. So, kindly you turn your Bibles with me here in the book of John chapter 6, starting at verses 12. Ito po sinasabi sa wikang Tagalog. Pagkakain nila, sinabi ni Jesus sa mga tagasunod niya, Tipunin niyo ang lahat ng natira para walang masayang. Tinipon nga nila ang natira mula sa limang tinapay, na ipinakain sa mga tao at nakaupo sila, nakapuno sila ng nabindalawang basket. Nang makita ng mga tao ang himalang ginawa ni Jesus, sinabi nila, siguradong ito na nga ang propetang hinihintay natin darating dito sa mundo. Ulitin po natin ang versikulo 14 as our main text for this evening. Nang makita ng mga tao ang himalang ginawa ni Jesus, sinabi nila, siguradong ito na nga ang propetang hinihintay nating darating dito sa mundo. Amen. Praise God. As we deal with the verses that we have read, God willing, for this evening, bago po natin talakain po yan, tayo muna po ay pumikit yung moko at manalangin. Heavenly Father, kami po ay nagpapasalamat sa maganda gabi na binigay niyo po sa amin. At sa aming pag-aaralan itong gabi, I am praying na maging malinaw ho. At uh, ang aming pag-aaralan, which I'm sure is going to be clear, sapagkat sa niyo po kami sa pamamagitan ng banam na Espiritu ng Diyos. Walang siyang maitaas, kundi lamang ho kayo, Panginoon. In Jesus' mighty name, we thank you. Amen. And amen. Praise God. So... Atin balikan ang versikulo 12 hanggang 14 ng Juan 6 at limain po natin maigi upang makuha po natin ang kahulugan ng bawat talata. Ito po sinasabi, Pagkakain nila, sinabi ni Jesus sa mga tagasunod niya, Tipunin niyo ang lahat ng natira para walang masayang tinipon nga nila ang natira mula sa limang tinapay na ipinakain sa mga tao at nakapuno sila ng labing dalawang basket. Nang makita ng mga tao ang himalang ginawa ni Jesus, sinabi nila, Siguradong ito na nga ang propetang hinihintay natin darating dito sa mundo. So, kita po natin in verses 12 and 13 mga kapatid, Nagagawa po ang ating panginon ng pang-apat na himala here in the book of John alone and that fourth miracle na ginawa po na ating Panginoon was to feed 5000 men at hindi pa po included dito ang babae at ang mga bata which some theologians believe could have reached up to 20000 plus uh, people all in all but nevertheless yung himala na ginawa na ating Panginoon was to feed 5000 men by means of five loaves of bread at dalawang isda. At yung himala po na yan, mga kapatid, ay isang bagay na talagang nakikita po natin na gawain po na mapropeta kahit po noon sa lumantipan. Tulad po ni Propeta Elisio, kung ating po bubuksan po dito sa aklat po ng Ikalawang Hari, Kapitulo 4, kung ating po bubuksan, dito ho sa Ikalawang Hari, Kapitulo 4, Versikulo 42, isang araw, may isang lalaking galing sa Baal, Shalisha, na nagdala kay Elisio ng isang sako na may lamang 20 tinapay na gawa sa unang ani ng sebeda at mga bagong aning butil. Sinabi ni Elisio, ibigay mo iyan sa grupo ng mga propeta para kainin. Sinabi ng katulong niya, paano ko po ito mapagkakasya sa isang daan tao? sumagot si Eliseo, Ibigay mo ito sa kanila para kainin. Ito ang sinasabi ng Panginoon, makakain sila at may matitira pa. Kaya ibinigay niya ito sa kanila at kumain sila at may natira pa ayon sa sinabi ng Panginoon. So kita po natin dito mga kapatid, in the Old Testament, the prophet Elisha uh, makes it very clear po dito na siya ay gamitin ng Panginoon. He was able to feed a hundred people through means of the resources na kanyang dala. But not only that, ang sabi po ng Biblia, may natira pa. Tulad po sa nakita po natin sa Juan 6, nagpakain po ang ating Panginoon at pinamahagi po niya sa 5,000 people through means of five loaves of bread and two fishes. At ang resulta hunon, hindi lamang nabusog ang mga tao, Pero may natira pa na labing dalawang basket na puno puno of the resources that Jesus had. Now, what's quite interesting about this, mga kapatid, there are some theories to this, bakit labing dalawa na basket ang natira. The first theory is most likely for economical purposes. Maare na natira po yung labing basket to feed uh, the rest of the other people uh, afterwards. Pero yung ikalawang theory, which makes sense also, dahil may labing dalawang alagad, maari yung natira na labing dalawang basket ay para ho sa kanila. So that's quite interesting. Thirdly, another interesting thing that, uh, uh, that I found quite fascinating, may tinatawag po na halaka sa mga Hudyo. At ang ibig sabihin po ng halaka is usually the entire body of Jewish law. At kasama po dito, yung uh, oral traditions na paniniwala po ng mga Hudyo orally. Kasama din po dito yung mga compromising laws of the Bible. So ito po ay tinatawag na halaka, which is Jewish law. Ngayon po, in that Jewish law, according to the Shabbat 50B, ang katuruan nila is, it is prohibited na masayang ang pagkain. Uulitin ko po. According to their Jewish law, prohibited na masayang ang pagkain. So, dahil po naka-minatiran na labing basket sa pang-apat na himala na ginawana atin panginon. Instead of allowing it to be put to waste o masayang yumanatiran na pagkain, Jesus honors <clears throat> excuse me Jesus honors um, that specific law in a sense of walang nasayang na pagkain. So instead of masira, yung natira, rather, yung labing dalawa na napuno, maari na ibigay sa labing dalawang alagad na sumusunod kay Kristo sa kanyang panahon. Then we also see, mga kapatid, pagkatapos po na gumawa ang ating Panginoon Himala, ang sabi po sa versikulo 14, nung nakita ng mga tao ang Himala na ginawa ni Jesus, ang banggit ho nila was, ito na nga ang Propeta na darating. Ito na nga ang pinahayag na propeta na darating. Now, what does that mean? This is indeed the prophet that is to come. Sa lumantipan, mga kapatid, alam at expected po ng mga Hudyo na may darating na isang mesiyas. At yung kanyang gagawin ay katulad po ni Moises kung ating po bubuksan po dito sa aklat ng Deuteronomy 18, kung ating po bubuksan, Deuteronomy 18, versiklo 15, ito ho sinasabi mga kapatid. Sa halip, magpapadala sa inyo ang Panginoon ng iyong Diyos ng isang propeta na mula sa inyo at kadugo ninyo tulad ko at kailangan makinig kayo sa Kanya. Patuloy po basa. Sapagkat ito ang hinihingi ninyo sa Panginoon ng iyon Diyos na magtipon kayo roon sa Horeb sinabi ninyo sa Panginoon huwag huwag ninyong iparinig sa amin ang boses niyo o ipakita ang naglalagablab na apoy dahil baka mamatay kayo o kami kaya sinabi ng Panginoon sa akin mabuti ang kanilang hinihingi magpapadala ako sa kanila ng isang propeta na mula sa kanila at kadugo nila tulad mo. Ipasasabi ko sa kanya ang lahat ng gusto kong sabihin sa kanila. Parurusahan ko ang sino man hindi makikinig sa aking mga salita na sinasabi ng propeta na ito sa pamamagitan ng aking pangalan. So, kita ho natin dito, mga kapatid, na yung propeta na isusugo ng Diyos ay manggagaling po sa angkan ng mga Hudyo. At hindi lamang po yan, pero magiging katulad po siya ni Moises. If not, mas higit pa, according to the book of Hebrews. Now, the question might be, bakit po nasabi ng mga Hudyo, sakat ng Juan 6, 14, na ito na nga ang darating, o ito na nga yung dumating na Mesiyas o propeta is because kung ikukumpara po natin si Jesus tsaka si Moises, very similar ang kanilang ginawa in their ministry. Simula po natin kay Moises. Siya ay ginamit ng Diyos para palayain ang mga Israelita from the slavery that took place in Egypt. In a sense, si Kristo pinalaya po niya ang maraming tao from their sins at least to those who would believe. Now, when it comes to birthwise, mga kapatid, this is even more interesting. Si Moises, siya ho ay tinakas at po sa isang basket and put in the Nile River para siya ay makatakas from yung gagawin ng mga tao in trying to kill the babies, the firstborn, right? On the other hand, si Cristo, siya ho ay tinakas na mga magulang kasi papatayin po ni Haring Herod ang mga bata because he feared na makukuha po ang kanyang posisyon bilang hari. And another interesting thing is, si Moises ay gumagawa ng himala at nagpakain din po siya ng mga tao sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Ganon din po si Jesus. Nagpapakain din po siya ng mga tao through means of miracles. And not only is he feeding a lot of people, pero he did this Through means of 5,000 people and much more. So, kita po natin ang similarities po nandalawa. Pero, according to the book of Hebrews, must he si Cristo kay Moises? Is because, number one, si Moises po ay makasalanan na tao, si Cristo on the other hand, kait kailan hindi hu siya nakasala. Number two, si Moises ay taulaman. si Cristo ay Dios to begin with. na nakatawan tao according to John 1 verse 14. But nevertheless, kita ho natin dito mga kapatid na ang gawa ni Kristo which was expected by the Jews was this Messiah na darating Magiging katulad po siya ni Moises, ang bawat sasabihin po niya ay galing hu sa Diyos at kung sino man ay hindi makikinig o tatanggap sa sinasabi ng Mesiyas, siya ay parurusahan, which is definitely the case. Now, si Kristo ang Mesiyas na tinutuwi po ng dumantipan. At kung sino man ang hindi makikinig po sa kanya, ang sabi ho niya sa ng Juan 8, versiklo 24, kung hindi kayo uh, maniniwala na ako nga, unless you believe that I am He, mamamatay kayo in your sins." Sabi din po ng Biblia, sa aklat ng Juan 12, versikulo 48, ang hindi makinig sa aking salita, meron isa na hahatol sa kanya sa huling araw. At yan ang salita na sinabi ko na kanyang tinanggi o tinanggihan, we could say, rejected. Now, this is interesting because the work of the Messiah, according to Deuteronomy 18, is that he will speak the truth of God. And those who reject it ay parurusahan ng Diyos. Now, relatively, sa ating practical na pamumuhay, kung tayo ho, maaari na nanonood, wala tayong relasyon kay Jesus. At hindi natin tatanggapin ang mensahe ni Jesus, na mensahe din ng Diyos Ama, na mensahe din ng Espiritu Santo, which is the truth of God all in all. Ang sabi ng Biblia, If we do not believe in Christ at ang kanyang sinasabi, mapapahamak ang ating kaluwa, ang kaluluwa sa kabilang buhay. Uulitin ko po yan. Kung hindi natin paniniwalaan ang mensahe ni Jesus, which is in its entirety ang mensahe ng Diyos, mapapahamak ang ating kaluluwa sa kabilang buhay. At kung tayo ho ay nagdududa sa mensahe ni Kristo kung tayo ho ay nagdududa sa himala ni Kristo kung tayo ho ay nagdududa sa pagkatao at persona, the divine person and full humanity of Christ at the same time. Kung atin po pinagdududahan, the very person of Jesus, ito po sinasabi sa klat ng Mateo 11, kung atin po bubuksan, Mateo 11, versikulo 2. ang sabi ho dito, nang nasa bilangguan si Juan na tagapagbautismo, narinig niya ang mga ginagawa ni Jesus, kaya inutusan niya ang kanyang mga tagasunod upang tanungin si Jesus, Kayo na po ba ang inaasahan naming darating o maghihintay pa kami ng iba? Sumagot si Jesus sa kanila, Bumalik kayo kay Juan at sabihin sa kanya ang narinig at nakita ninyo. Nakakita ang mga bulag, nakalakad ang mga lumpo, Gumagaling ang mga may malumbang sakit sa balat. Nakarinig ang mga bingi. Muling nabubuhay ang mga patay. At ipinangangaral sa mga mahihirap ang magandang balita. Mapalad ang taong hindi nagdududa sa akin. Kita ho natin dito mga kapatid, ang kagandahan ng salita ng Diyos. Ito po ang tinatawag po sa... Uh, we can latin Anologia scriptura which means am bawat talata na nakikita ho natin sa biblia ay talagang na bawat talata that we have read bawat talata that we have not yet read the bible defends itself the bible supports itself because ambawat bawat uh, phrase ambawat bawat talata at aklat na nakikita po natin sa biblia is inspired by god at ang Diyos kahit kailan hindi nagko sa kanyang mga salita, nagko sa kanyang mga pangako, nagko sa kanyang mga utos because God is perfect. And therefore, sa bawat na nakikita po natin sa Biblia, points us closer to Christ, points us towards Christ upang maunawaan po natin ang katotohanan na nakay Kristo Jesus. At kung itong katotohanan na, na kay Kristo Jesus ay ating tatanggapin, Makakaroon po tayo ng buhay na walang hanggan. Ngunit hindi tinanggap na mahudyo ang katotohanan ni Heso Kristo. Hindi tinanggap na maraming tao hanggang ngayon ang katotohanan na kay Kristo. Siya ay dumating para ma-demonstrate ang katotohanan ng Diyos, whether through means of miracles, whether through means of His lifestyle, whether through means of His resurrection, and yet marami pa rin po hindi naniwala. Sapagkat The truth that is in Christ is meant to save. The truth that is in Christ is meant to liberate sinners. Pero ang taong ayo maniwala kay Kristo, yan ang taong mapapahamak sa kabilang buhay. At tulad ng mga Hudyo, naniwala lamang po sila sa mahimala, pero ang kanilang paniniwala ay hindi tama. Sapagkat naniwala lamang po sila for physical reasons, pero ayaw nila sumunod kay Kristo for spiritual reasons. Alin po sa dalawa, mga kaibigan, kababayan na maaari po nanonood po itong gabi, nais niyo po ba paglingkuran ng Diyos? Nais niyo po ba sumunod kay Kristo? Kung ang ating pagsunod is only for the material, financial, or physical reasons, but not for the spiritual truth that is in Christ na siya ang anak ng Diyos, siya ay Diyos na nakatawang tao, siya ang tunay na Diyos, tunay na tagapagligtas, tunay na Panginoon. Ang pagsunod po natin sa Kanya for the physical reasons is the wrong way at hindi tayo makakapasok sa karya ng Diyos. Pero kung ang pagsunod po natin kay Kristo is for the truth of who Christ truly is, He that has the Son, He that loves the Son, also has the Father. And if you have the Son and the Father, and you know the Son in a relational sense, and mahal mo ang anak ng Diyos, na sa'yo ang buhay na walang hanggan. Kaya sa gabi po na ito, mga kapatid, si Kristo is more than just a prophet. Si Kristo is more than just a miracle worker. Siya ang anak ng Diyos. Siya ang tagapagligtas ng mundo. Siya ang Diyos na nagkataon tao. Siya ang tunay na Diyos at Panginoon na ating kaluluwa. At kung nais mo tanggapin si Kristo, pagsisihan po natin ating mga kasalanan, paniwalaan po natin ang kanyang magandang balita, paglingkuran po natin ang Diyos, talikuran na natin ang kasamaan, at mamuhay po tayo ng patuloy sa kabanalan. Ako po ang yung lingkod na si Pastor Joshua Olivares from the Christ-Centered Worship Church dito po sa Winnipeg, Manitoba. At huwag na huwag po natin kakalimutan, mga kapatid, kapabayan, kaibigan, Nacía su Cristo. ¡Ay, Dios!